Inabutan ng news team sina Tatay Diosdado ng Barangay Taririk, Minalabak, Camarines Sur na abala sa pag-ani ng palay. Harvest season na, ngunit bakas kay Tatay Diosdado ang panghihinayang dahil bawas na ang aanihin nilang palay dahil ang ilan sa mga ito ay pineste. Bago kasi anihin ay inatake ng pesteng black bug ang kanyang sakahan na nagdulot ng pagkabutas-butas at pagkasira ng dahon ng palay na nakaapekto sa bunga nito. Meron yung black bag, tapos yung stem borer, yung napipilipit yung dahon, yung nagpuputi ang dahon, ganyan. Grabe epekto dahil dyan lang kami nagkuha ng mga anak buhay sa pagtanim ng palay. Ganoon, tapos abutan pa ng mababang presyo. Dahil sa patuloy na nararamdaman ang tag-init ng temperatura, binabantayan ng Department of Agriculture o DA ang mga peste na maaring manalas sa pananim ngayong panahon ng tag-init. Ayon sa DA, isa ang black bug sa mga binabantayan nilang peste na maaring mameste sa mga sakahan, hindi lang sa mga palayan. Binabantayan rin ng ahensya ang fall armyworm na umatake na naman sa mga maisan. Malaki yung banta niya. Kadalasan halos 30 to 40% ay nadadamage ng fall armyworm. Kaya hanggat maaari ay dapat yung ating mga farmer ay binibisita yung kanilang mga tanim, ini-inspect kung may mga kakaibang mga insekto na hindi nila nakikita doon lagi at i-report or kumuha ng sample dalhin sa Department of Agriculture kasi meron tayong mga laboratory, meron tayong RCPC na in charge sa pag-detect, pag-evaluate nitong mga insect na ito, kung ito ba ay friendly or ito ay halaman ng ating mga halaman. Pinapayuhan ng DA ang mga magsasaka na regular na suriin ang kanilang taniman at agad iulat sa Agriculture Office kung may pagdami ng peste upang maiwasan ang malaking pinsala sa ani. Ayun nga po, lagi pong bisitahin ang inyong mga farm and maging alerto sa mga bagong napapansin ninyong mga kakaibang mga insekto, lalo yung mga mukhang mga uod, yung kasi yung itsura ng fall armyworm. And ipatest po or picturean and then isend sa amin sa Department of Agriculture yung picture para mapuntahan din natin. Nick De La Cruz, CSN.